good afternoon sa inyo lahat dyan. It's 3:25 I mean. So, we just got home from our little shopping mga friends because it's Saturday here. And then, I need to buy Blossom a shoes. Kaya lang, hindi ako nakahanap yung parang formal shoes niya. Pero nakabili naman ako ng rubber shoes niya kasi ang bilis lumaki ng paa ni Blossom Girl. So, we were in this shoe warehouse. It is very popular here in Canada. Kaya doon ako naghahanap mga friends. Kasi meron silang 50%, 30%, until like 20, 30, 40, until 50%. Yun sila. Mga branded shoes na yun. And then kahapon pumunta pa rin ako doon sa sa Winners pero hindi ako nakahanap. So doon ako nakahanap nito. So I bought Blossom and Kuya na lang din para walang magmahay nga besh, para patas. Actually si Kuya meron pa pero syempre pag tinignan niya na why Blossom has and then me none. So hindi naman siya yung bata na bibilhan mo rin ako kasi meron si Blossom Girl. Kaya ako lang yung maaawa, ang nanay talaga yung maaawa mga friends. So ayan, yung kay Blossom is 40%, kay Kuya is 30% lang. So it's both Nike. So ayan, yung Nike nila, pareho. So si Blossom is 9.5 na mga friends. Isipin nyo, 2 years old pa lang siya pero yung paa niya is 9.5 already for toddlers. So ayan yung kay Blossom. It's like very basic pero kahit anong isuot niya, carry. So ayan. And then, kasi lagi na lang siyang sumusunod kay Kuya mga friends. Laging blue, black. So sabi ko, bilhan din naman natin si Blossom na pang babae na shoes kumbaga. Kasi kawawa naman. So ayan, binilhan namin si Blossom nito. So ayan. So magkano na lang ito ha? Kasi 40% yung sa kanya. So, saan na ba yun? Bakit wala? And then ito kay Kuya is black. And then may red na na Nike logo kumbaga. So ayan, si Kuya is 30 na mga friends yung size niya. Malaki din paa ni Kuya. So ayan yung sa dalawang Junakis ko na rubber shoes niya. And then kailangan ko lang din lagyan ng konting mga inches para magamit nila ng medyo matagalan ba. So ayan siya. And then Winners, medyo nadami uli yung napamili ko sa Winners. Dito na tayo kay Winners mga friends. Medyo madami na yung nabili ko kay Winners kasi nag-change team ako sa mga pots ko sa kusina. So mostly this here are my kitchen stuff. So ayan. Ayan, bumili uli ako ng pot na may cover kasi pag pot na may cover mga friends, hindi na ako mahirapan pang maghanap ng takip, kakainis kasi yung akin before mga friends na set na kay sino ba yun? Yung chef, oy. Basta orange yung mga niya. Yung iba kong pot is walang takip. So ayan, ito naghanap na ako ng may mga takip para mabilisan na yung kung magluluto ako, hindi na ako maghanap pa. So ayan siya, and then all of them are non-stick. So it's very affordable lang naman siya mga friends because this just 25 bucks including the tax. And this is the most na hinahanap, the most awaited kumbaga kasi ang tagal ko itong hinanap mga friends. Tagal na talaga kasi gusto kong magkaroon ng pot na ganito, iron cast na ganito at saka hindi yung malaki, yung tamang-tama lang. So ayan siya, ito yung iron cast na pot ko. Finally, I'm so happy I found this. So ayan siya, pwede nyo siyang for oven or but mostly is in the oven top. So pwede lang siya sa ganun pero kasi masarap ito sa mga mag-stew kayo. Mabilis maluto kasi yung heat niya is tutulong yung kay iron cast na magpabilis ng mag-tenderize yung nyo. So ayan, ito is a little bit of 40 something or 30 ba? Bakit walang price?
So, ayan. 39 bucks lang pala siya mga friends. 39 bucks lang siya. Ito, I'm so happy kasi ito talaga mga friends is mahal siya. It's about, yung mga malalaki is about 100 plus. 120 I guess. And then yung next, kasi nasa, ano ito eh, medyo hindi siya malaki. So, kaya ito yung price niya. Sabi ko, sana makahanap ako ng cheaper kasi ayoko yung malaki naman. Kasi pag naluluto ako, kami lang naman. So, good thing. Good travelers for looking for finding this one. So, ayan, ang simple happiness mga friends ng nanay. Pag mahilig kayong magluto-luto, gusto ni rin yung, oh, not necessarily ha. Pauwihan ko lang yan mga besh. And then, ito is for eggs. Pink na naman siya mga friends. Ayan. So, this is 15 bucks. So, ayan. I'm thinking I'm gonna put this in the camper. Kasi, maliit. So, ayan siya. So, ayan. Meron pa akong isa dito mga friends. Pink din. Pero this one is a little bit lighter compared to this. But this one, I just got this in Walmart. So, I'm changing the theme of my kitchenware. So, ayan siya. Pink. Basta, mga pastel color ba ito mga friends? Hindi yung mga pink na parang pangbata lang ba? So, ayan siya. So, pink. I'm not really saying na pink ang favorite color ko. Kaya lang magkataon na parang nababagay sa kitchen ko kasi mabagay talaga. Uy, nonsense ba? Pero yun lang kasi ako gusto ko theme kahit yung sa ano ko, sa living room ko, theme din yan. Every season, tinitheme ko yan. And then, my kitchen is darker. So, gusto kong i-theme sila. So, pasensya na yung kauhihan ko when it comes to theme. So, ayan siya. And then, bumili ako ng ito, not necessarily pink. Ito is kitchen tissue na handle. Kasi yung sa amin, yung old ko is parang wiggly na siya. So, I bought this one. Basta ito yung mga kulay na gusto ko mga friends. Mga coral color ba mga friends? Correct me if I'm wrong. And then, so, mga ganitong color, turquoise. And then, mga ganitong pagkakulay. Yung mga pink na hindi siya talaga masasabi na baby pink. And then, isang malaking bag kasi ito. Sinashopping ko. And then, for my kitchen, I bought a kitchen aid na chopper kasi namumroblema talaga ako mga friends. Pag nagluluto ako ng, what's this called? Spring rolls. Pag nagluluto ako ng maraming garlic or onion. Kaya bumili ako ng food chopper siya. So, ayan, from KitchenAid. And then, mura lang din siya. Titingnan ko nga siya sa ilalim mga friends kung ano. Kasi hindi ko ito nabuksan doon sa store kasi tulog yung baby ko. Mag-ingay ako. Ayokong mag-ingay. So, let's unbox it. Sagbot man yung mga friends. Oy, okay. Daming sagbot. Oh, ayan siya. Easy life. Kasi gaganon-ganon ngayon lang. Pag nagcha-chop kayo ng garlic at saka onion. See? Yan. And then, meron siya free na lima ba? 1, 2, 3, 4. Apat lang. Apat na bowl. Para sa lalagyan yun ng chinachop niyo. So, ayan. Easy life. Lalo na pag meron tayong mga cheeky things. So, dalawang orange at saka dalawang plum color na bowl. Ayan. So, thank you, Daddy, for always, my husband is always, what is that, spoiling me when it comes to what I want in the kitchen, mga friends. Hindi siya yung mareklamo na, that's just nonsense, ganun. I never heard of things na sinabihan niya ako when it comes to my collection, when it comes to my theme. Wala, super supportive niya mga friends. And then, ito na. Kasi, bumili kami ng bird's house. So,
So, bumili kami ng bird's house mga friends kasi may nagni-nesting yung sinasabi ko sa inyo na kumakanta na ibon dyan sa likod namin, yung Chickadee at saka yung si Robin. I love Robin talaga kasi pag kumakanta yun parang, ay nako, ang sarap pakinggan mga friends, para akong nasa bundok, nakaka-stress free kumbaga. And then, so, sabi ko, Daddy, I saw the birds in the backyard na nagni-nesting sila. So sabi niya, oh, kinabay, ganyan siya, ganyan yung asawa ko mga friends. Oh, sige, bibilhan natin ng bahay. Ganyan yung asawa ko mga friends. So sabi niya, i-research na niya kung anong pagkain, anong bahay nila. So ganyan yung asawa ko mga friends. And then, so ito yung nabili namin na bird's house. Ang cute! So dalawa ito mga friends kasi wala ito doon sa south na Winners. So, ayan siya, yellow color na it's cute. And then, yung pangalawa is green naman. Yung kahapon na nabili namin. So, sabi ko kay Daddy na if I don't like the other one, I will return this. I will return the yellow one. Or if I like the yellow one, I will return the green one. But then, what he said, it's okay. No problem, you can have two. Ako lahat ang decision mga friends. Sabi niya, napaka-giving talaga ng asawa mga friends. Kahit sa kanansinsan ko, mga kanansins, sana mga... He's always supporting me. So, ayan, ganyan kabait yung asawa mga friends. I'm always proud saying that. So, lahat naman siguro ng mga asawa natin mga friends, no? Ganon naman siguro kung anong gusto ng asawa susundin nila. So, ganon siya mga friends. And then, meron pa kaming birds, feeder, at saka yung pagkain ng mga birds. So, ayan siya mga friends. So, si Daddy, kahit ang ulan kahapon mga friends, good Friday. Lumabas kami. So, ito, binilhan niya ng pagkain yung birds na Chickadee. And then, yung isa ata is Robin. Basta. And then, ito yung feeder. Yung feeder nila na ihahang nyo lang sa trees. Kasi, nag-iisang, meron naman kaming trees dito. Pero, hindi yung tulad dito sa isa na yung parang Christmas tree namin na meron silang privacy ba yung mga birds kumbaga kasi, excuse me, kasi very bushy yung trees na yan, makatago sila, hindi sila natatakot kung maglaro yung mga bata ko, anong pa rin sila. Kasi itong dito na mga trees ko is parang lang siya, parang skinny ba. So ayan siya mga friends, yun ang ganap namin today. So I had a good shopping day today for my kitchen, for my house, for my backyard. So ayun, kahit maliit lang yung backyard mga friends, pinasundan talaga ko ng asawa kung anong gusto ko. So ayan, kaya hindi na ako bumili ng bird's house sa Dollarama kasi ang bilis talaga mga friends, ang bilis niyang masira. So this one in Winners is durable siya. Para talagang ang yung pagkagawa ba is very very durable. So ayan, I'm sure the birds will be very happy with this. So ayan sila. So dalawa, sabi ni Daddy, I will not return that if you want both. Ganun ka ba yung asawa ko. Here's our bird's house now. I hope they can find this. And then there's their food. I'm gonna hang it there. Hiding in the branches para hindi makita ng mga malalaking ibon. So there's the other one in the other side. Watch out, Blossom girl. In here. There's the other one. So yan, meron na silang bahay. Kasi may nest sila doon sa itaas mga friends. I don't know if you can see. Ayan, that dark spot in there. That one. That's their nest. So I hope they can find this one here. Para dyan sila magtatago. Ayan. Laro na sila mga friends. Okay, now we're playing triangle. Oh. I kick it to Blossom. And Blossom, you kick it to Kuya. Uy, sorry. Sorry, so. You kick it to Kuya. Kick. Come on, kick it. Good. You kick it to me. Uy. Oh, no. Hey friends, welcome back to my channel. It's me again. I'm back. This is my second film for today. What you want, babe?
You hurt your elbow. Oh my goodness. Wala na, naglangi na si baby girl mga friends because it's bedtime. So kaya yun ang nangyari. You want that one, but don't play that one inside the house, okay? So ayan siya mga friends, this is our weekend grocery, but din hindi kami nakapag-grocery last weekend because daddy is busy. So Tuesday na ngayon mga friends, so ngayon lang kami nakapag-grocery. So it's just our usual like weekend grocery. Mostly pare-pareho lang siya. Minsan may mabago lang konti. So anyway mga friends, let's get started. So I bought basmati rice kasi gagawa ata ako ng parang Indian recipe na imamatch ko with basmati rice kasi masarap talaga yung sauce nila. Lalo na yung, be careful baby girl ha, yung butter cream ba yun mga friends? Chicken butter ba yun mga friends? Basta it's an Indian recipe food. And then imamatch ko dito. Usually our rice is what is that kuya? No, don't eat that one because this is medicated candy. And then Fanta. I love Fanta. So sa mga pop mga friends is either orange or what is that? Ginger ale lang yung maiinom ko. And then since it's season na for mangoes, this is a Mexican mangoes. Matamis din siya mga friends, but it's not as yummy as our mango in the Philippines. Matamis din siya, but then kasi wala kaming choice dito. So ayun, one box siya, less than $10 siya. And then mga bread namin. So ito yung egg bread ko. And then daddy is white bread. 2 loaves ang sa kanya. Kasi ito talaga yung panglaban niya every morning. Ako kahit no bread, I'm okay. No problem with me. And then yung mga frozen ko is nilagay ko na sa fridge sa labas kasi nag-own na siya. Kasi hindi siya mag-function during winter time dahil mafo-froze yung iwan ko. Kasi hindi heater yung, walang heater yung garage namin. So nag-function na siya sa ngayon. So pwede na siyang malagyan ng, pwede na akong maraming mga frozen stuff. So ang andon is yung squid, shrimp, at saka meat. So ayan, and then bumili ako ng what is this? Fresh lemongrass kasi chicken lechon manok ako bukas. Kaya lang hindi ako nakahanap ng whole chicken sa superstore kasi mahal doon mga friends. Sa Walmart na lang ako. And then I love this mga friends when I was in Taiwan and Hong Kong. I don't know. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Basta para siyang rice crackers. And then siguro maraming nakakaalam nito from the OFW in Hong Kong and Taiwan. Meron ito. I love this one. Pang snack ko ito noon mga friends when I was working in Taiwan. Mostly in Taiwan, ito talaga yung ko snack. And then I found a nagaraya in Superstore. So this is the one I'm talking mga friends. Chicken tikka. So I'm gonna make this one and then you match it with basmati rice. Oh gosh, it's so good. So that's why I'm buying this. How many kg? 3.63 kg ito. Yes. And then what else in here, babe? Let me see this one here. So this is the second box for the grapes na super tamis. And then bananas ng mga chikiting ko. So ayan siya. And then I bought lot of herbs. Kasi nagluto nga ako ng manok. At saka sinesale ito mga friends. Kung hindi ko man ito magamit right now or this week, if-frozen ko lang sila. So oregano. And then poultry blend. So kumpleto na yan dyan. Yung mga kasagbutan dyan for poultry seasoning. And then basil. 50 cents na lang ito. So sabi ko sa sarili ko, I love these herbs for my cooking. So kung hindi ko man sila magamit, I'll just freeze it. So thyme. So ayan yung lagi kong nilalagay sa mga ilalim ng chicken ko pag whole chicken yung lulutuin ko. And then rosemary. Ang dami kong herbs talaga today. And then tomatoes. And then I bought some rice wine kasi pang ano ko itong Chinese rice wine. Pang ano ko ito mga friends, pang marinate ko sa meat ko. And then
I bought a what is this called? Mamacita's barbecue marinade. So, imamarinade ko yung lechon manok ko tomorrow with this para masarap siya. And then, string beans. Hindi ito yung string beans na sa atin na parang light green lang siya. And then, dalawang garlic. Hindi pwedeng walang garlic sa bahay. Garlic is life. And ginger. Yun ang mga panglaban ko talaga sa pagluluto ko, mga friends. And then, as usual, my favorite na sweet mini peppers. Nanginangat-ngat lang yan. I love that. And then, white radish for my soup. Ano-anong mga soup na nilalagyan ko ng radish. And then, ito yung favorite apples ng mga babies ko, yung gala apples. It's so crunchy and sweet. So, ayan sila. And then, hindi ako nakahanap nung squash na gusto ko. Kaya lang, wala na akong nakita. As I've said, wala akong nakita. So, substitute na naman tayo itong si butternut squash. Pero ito talaga yung lagi kong ginagamit. So, continue tayo mga friends. May okra. Ano ko lang yan sa rice. I-toppings ko lang sa rice and then maluto na sila. And then I bought another Mexican mango yung, if you look at it, it's green, but you're thinking it's sour. No, this is not a sour mango. It's sweet. So, lagi ko itong dinudo sa soy sauce and sugar. And then, ano pa ba, oy? Wala na siguro. Yun lang ata. At saka, bumili ako. Ito naman is from Costco. Kasi, ito yung coconut water ko. I love coconut water, mga friends. So, ganyan lang sila, yung size. And then, pinifreezer ko na lang diretso. Ayan siya. I love this. And then, it's easy to bring everywhere you go. So, ayan, 1 box siya. Marami din akong naano sa Costco, kaya lang wala dito sa ano ko. So, anyway, mga friends, yun lang yung mostly na ano ko for today. Na grocery namin today. And then, another mamacita na pang-barbecue kasi it's barbecue season na, mga friends. So, kailangan kong meron akong mga ganito na seasoning para hindi na ako mahirapan pang gawa ng seasoning ko by scratch. Mas masarap naman talaga ang seasoning by scratch. Kaya lang, busy tayo. So, ayan, ang dami kong herbs for my poultry cooking. Kasi pag chicken talaga, mga friends, mga ganon, chicken, ano ba ang poultry food? Chicken, and then mga turkey, mga ganon. Ito yung mga herbs ko. Duck, yun ang mga ito yung mga sagbot na ipangpasok ko sa mga intestine ng niluluto ko, lalo na pag para siyang lechon style ba or mga ganon, yung mga whole chicken. So, kailangan kong maraming sagbot para pawala sa langsa, and then magpapasarap din siya, not just aromatic, pero nagpapasarap din siya sa niluluto niyo, lalo na pag mga chicken. So, ayun siya, mga friends. Dalawa yung nakifilm ko today. Thank you for watching. I'll see you again in my next vlog. Good night sa inyong lahat, mga friends. My baby is really tired. Cutie, we're going to sleep now? Yes. Yeah, sabi niya sa akin, a little nap daw. It's not little nap, mga baby girl, because it's bedtime. See ya! You wanna say hi? My partner. Always featuring Blossom Girl. Okay? And then there's their wahaha, the I see. Like the yogurt drink. They have a lot of yogurt drink. Easy for mommy. Wow, okay. Okay, let's go upstairs now. See ya, friends. Bye. Bye.